Sir Gerudia. Alam mo, uh, presidente na hindi taga Manila, ha? hindi ako sanay ng mga paikot-ikot, probinsyano ako. At matagal akong mayor sa aming siyudad. Uh, kilala ko kayo. Laking pulis ako. Ayaw ko na lang mag-ibang kung bakit. So, laking pulis ako. Tatay ko noon gobernur. Ako na mayor at tagal. Alam ko kayo diretso-diretso. Alam mo, kayo pumasok, nasa isip siguro ninyo, paging pulis, pag may baril, may badge, yun na yun. At naghahanap ng hanap buhay, dagdag sa sahod ninyo. Alam ko na ang sahod ninyo maliit. Kaya nga ako naghanap ng pera at inuna ko kayo talagang kayo by the end of this year, dublado na ang sweldo ninyo. Kaya naman, meron talagang mga kagaya ninyo, mga ulol na ubok. Putang ina, hindi kayo na gusto niyo mas habang pulis kayo, mas marami. Yan ang problema ninyo. Yung iba, nagbababae, may asawa. Yung iba naman, magambisyon. Gusto ng kotse, gusto ng magandang buhay. Di eh, ba kayo pumili ang pagkapulis? Alam naman niyo talagang mahirap. Mahirap talaga ang pulis. Eh. Entry lang. Eh kaso, nag kayo ng mas malaking kita. Kunin nyo yan sa mga vendor, sa mga driver, kung anong kaputahan ng magkapera lang. Minsan hold up, minsan mga din tao, sinisita ninyo kung ano-anong kalukuha na sinasabi ninyo. Yung makita ninyo yung mga nakaparking dyan, babae at lalaki, naghalikan lang, huli ka agad. Anong pakialam ninyo? Maghanap kayo ng mali para magka pera. Gusto ko yung ihulog dyan putang inang pasig na yan. Pero wag na lang, kasi itong human rights, kung anong nakikita naman sa buhay ng isang taga-gobyerno na gustong disiplinahin kayo. Gusto ko palinisin ko kayo ng... Magbalik kayo dito mag-swimming trunks. Linisin ninyo yung Pasig River. Inumin ninyo kasi madumi. Putang ina kayo. Yang ano, uh, bata pa naman kayo lahat. Kailangan ko ng pulis sa uh, south. Kulang ang pulis sa uh, Basilan kasi mayat-mayat pinagpaputok-putok yung mga uh, istasyon doon na ubos. Kayo lahat ngayon nandito. Kasalik kasali kayo sa task force sa South. Padala ko kayo sa Basilan. Tumira kayo doon ng mga dalawang taon. Kung lumusot kayo buhay, balik kayo dito. Kung doon kayo mamatay, sabihin ko sa pulis, huwag na magasto na para dalhin pa kayo dito. Doon na kayo ilibing. Wala naman kayong mga... Doon niya pakita yung, yung kalakuhan ninyo. Eh, hindi ako mag-retraining. Anong i-retraining ko sa inyo? Utang, inatapos eh, na training ninyo araw-araw. Anong i-retraining ko? Yung utak ninyo. Eh, hindi ko madala yan ganun eh. Bayat kayo sa akin, hintayin ninyo kung matapos na pagka-presidente ko. Magbarilan tayo. Kala siguro ninyo na... Let's check kayo, eh, papatulang ko talaga kayo. prepare to move out. I'll give you two weeks from now, 15 days. Mag, uh, ano na kayo, start to move out. If you do not want to go there, go to your superior officer and tell them that you are going to resign. Otherwise, ayaw ninyo, hanapan ko kayo ng mali. Kaya kayo, nandito, mga gago kayo. Eh. So, meron talaga ako masilip. Either I will dismiss you alam mo, kailangan ng Pilipinas isang squad ng Army, Navy, pati Air Force, Police to keep track of you. Kasi karamihan ng mga polis, yung na-dismiss, yon ang mga sindikato kasi may alam kayo. Kayo ang pinakadelikadong kriminal pag naalis sa polis. Alam ninyong pasikot-sikot eh. Alam ninyo kung putang ina, papatayin ko talaga kayo harap ng Pilipinas. Kayo ang magdroga-droga, anak na. Pasensya na lang. Hindi ako magdalawang isip. Kayo ang ma uh, extrajudicial killing talaga. Totoo yan. Pag naalis kayo, if you opt to retire, then behave. Maghanap kayo ng buhay ninyo na malinis. At kayong mga polis na dati mga sindikato, wag na wag kayong pumasok. Because I will create a batalyon para lang to keep track of your movements. Because it has been the sad experience of this country that the most vicious criminals are karamihan ex-police or sometimes ex-military man. Kayo kita mo sa Mindanao yung mga kuratong baliling ng mga dating military. Kayo yan eh masanay kayo sa mga kriminal. At nasanay kayo kayong pumatay. Kaya tuloy na papasama sa anti-illegal campaign kayo. Binibigyan kayo ng pera. Tama 'yan. Ang mali ang mga ulol, at saka walang utak. Alam niyo, ang pulis bibigyan mo ng pera. Yan sila. Kasi pag walang trafficking, walang buy and sell. Walang trafficking, walang mangyari. We're trying to get rid of the supply. Kaya pumuntayan sila, may pera magkunwari bibili. Nangyari itong mga gagon to, hindi, hindi binigay yung pera, pinatay yung mga poser, kinuha yung syabo, ipinagbili, tapos pati yung pera, binulsa. So do not be surprised about this allegation sa uh, are being paid to? How are you supposed to enter into a trafficking event kung walang nagbibili, wala rin nagpabili, so walang trafficking? Eh, di possession lang, billable. Kaya ganon yan. Diyan nagkakandalo ko. Hindi ko alam ilang nangyaring ganon. So do not be surprised if they are there to buy. Ay sabihin na binigyan sila ng incentive. Mayroon ring incentive. Mayroon ring operational funds. No much I gave them 150 million para lang magbili ng mga mayong iba, yun ang nangyari. Sabi nila binibigyan sila ng 5 mil, Putang ina, bakit ko kayo bigyan ng pera? Trabaho ninyo pumatay. Let's see. Bigay ako ng pera. Ulol. Oh, Kaya nga kayo binigyan ng baril. Kaya pagka lumaban, ibarilin mo. Daan ako ng Pasig River. Wala akong nakita ng water lily. So, prepare to move out. Doon, makita mo yung kagaguhan mo doon. Pintro mo doon, Abu Sayyab, pati nga tausog. Doon kaya. Ang inyong inyong.